Yo, what's up mga lords? Welcome back to my channel. For today's video, pag-usapan natin ang mga top 10 tank at best item at emblem na din para sa kanila. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe with notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Alright, let's go! I'm finally facing it all! Para makasali sa ating Raffle Epic Skin sa August 14, punta lang kayo sa Facebook page. Makikita nyo kung paano kayo makasali. Barats, isa sa mga tank na kaya makapagbigay ng damage at crowd control capabilities. Halos lahat naman ng tank eh, pero kung tank user ka, dapat alam mo yung mga galawan, alright? Ang best item para kay Barats ay ito mga lods. Hindi ko na-explain mga lods dahil meron na akong ginawang video paano ba mag-counter at recounter ng build. At sana mapunod nyo din ito para maging updated at emblem para kay Barats ay ito mga lods. Avarice. Kung side lane kayo ba, pero kung tank, pwede nyo rin gamitin is Concussive Blast. Kufra, ang hero na gugulatin ka na lang at tutulok ka sa pader. Pang-counter din ito sa mga may hero na may dash katulad ni Fanny, Lancelot, Yushun. Kaya niya i-block ito ng second skill niya. Basta galingin nyo lang mag-pwesto mga losa kapag magsiset na kayo at practicing nyo yung combo flicker tapos ultimate. At kapag na-master nyo to, siguradong maiinis ang kalaban sa inyo. Ang item build para dito ay ito mga lods. At para naman sa emblem ay Concussive Blast. Nga pala, may ginawa akong video paano ba gumana lahat ng emblem na tank. Sana mapanood nyo ito. Na-explain ko dito paano kayo magsiset ng emblems. Alright? Hylos. Isa to sa mga paborito kong tank dahil sa sobrang dali niya gamitin. Bukod sa easy lang ito sa ultimate, eh nakakapag-heal din ito sa kakampi at pang-slow sa mga kalaban. Magagamit ito pang sugod or pang ligtas sa kakampi mo na bonak. De, joke lang. Guys, may kasabihan nga tayo, kung walang magaling na tank, walang makakasabay sa kakampi. Ang item build para ka Hylos, ito mga lods. Pero again, depende ito sa kalaban nyo ha. Ang emblem para kay Hylos ay Concussive Blast. Irak. Ang hero na ito ay napaka-effective. Ang kinagandaan nito, sa first skill niya ay immune siya sa stun or CC. At yung poder na ginagawa niya ay talagang nakakainis. Sa ultimate niya, babanggain ka lang niya at mataas din ang damage. Ang nababagay na items para kay Grak ay ito mga lods. At para naman sa emblem, ito, pull yourself together. Para mabilis mag-CD ang spell at skills mo, mga lods. Nga pala, may ginawa akong video paano nyo mabilis na mapapataas yung mga emblem nyo. Panoodin nyo din ha! Opopop! Kung nagustuhan nyo itong video na ito, eh huwag nyo kalimutan mag-like and share. At comment down below na rin kung sino sa tingin nyo ang pinaka-the best na tank na pang-set sa teamfight or clash, okay? Franco. Isa sa mga nakakainis, lalo na pang-delay ng kalaban. Kasi i-hook niya lang yung buff ng kalaban at marireset ito. Pero guys, ang strategy niya ito ay gagana lang sa early game. Para sa akin ha, kasi sa late game wala nang silbi yun. Pero kung magaling kang mang-hook, siguradong sure win kayo mga lods, alright? Ang item build para kay Franco ay ito mga lods. At para sa emblem naman ay pull yourself together. Blue, nasubukan nyo na ba mga lods mapatungan ng hero na to? Sobrang bilis ng heal niya sa ultimate mga lods at sobrang dali niya lang gamitin. Itutok mo lang yung first skill sa second skill para ma-stun yung kalaban or kahit lapitan nyo yung first skill niya para sumabog ito. Pero madali lang naman i-counter ang anti-lifesteal at regen na heroes eh. Kung napanood nyo yung how to counter recounter, madali na lang ito sa inyo mga lods. Kaya maganda na maalam kayo, hindi yung puro hula-hula bid lang kayo, alright?
ang item build para kay Glua ay ito mga lods. Ang emblem naman ay Conclusive Blast. 一緒に外でリラックスしよう。 Akai, ang hero na pangtaboy ng kalaban. Ikot-ikot lang siya at pwede na rin i-corner ang kalaban para hindi sila makagalaw. Kapag gamit ko to mga lods, minsan pinapasok ko sa toro yung kalaban para mamatay din, alright? Ang item para kay Akai ay ito mga lods. At pull yourself together or Conclusive Blast na emblem. At last, isa sa mga hero na maganda gamitin ng combo flicker. Magugulat na lang yung kalaban nyo eh, masisetan nyo na sila at siguradong burado sila sa mapa. Paalala lang mga lods ha, huwag puro sugod. Minsan, nagiging sakit ito ng mga tank eh. Yung lakas na loob mag-set, ang ganda-ganda na eh. Pero wala siyang kakampi. Parang yung pangligaw mo lang sa class mo. Yung pala, meron na siyang iba. Guys, lagi dapat meron kayong map awareness. Kahit hindi kayo makamic on, tingin lang kayo sa mapa. Mahalaga yun ha. Lagi kayong dumikit sa core o yung gold lane yun, na kung saan yung marksman. Ang item build para dito ay ito mga lods. Ang emblem naman ay ang Conclusive Blast. Tigreal. Wala, simula nung ma-revamp ito, talagang pinipick na siya as a tank dahil sa crowd control niya na din na kaya mang delay ng kalaban sa early. Sobrang nakakainis ito. Basta practicein nyo lang yung combo flicker niya, okay? Shoutouts nga pala sa mga tank user dyan. Huwag kayo maumay na mag-tank ha. Kinsan, tank pa yung nagiging MVP dahil sa sobrang dami nilang assist. Ang item para kay Tigreal ay ito mga lods. Conclusive Blast naman para sa emblem. Johnson. Di ko alam kung pumangit ba ang ultimate ni Joyce, nakikita kung saan ito pupunta or advantage para magpanik yung kalaban. Sino ba naman ang gustong ma-hit and run, di ba? Lalo na kung magaling kang mag-drive, kaka-drive mo sa buong mapa, eh CD na ulit yung ultimate mo. Nakaka-bad trip lang, di ba? Ang mga magandang isakay kay JS ay katulad ni Odette, Badang, Eudora. Siguradong comatose yung madadaanan nila. Comment down below na din guys, sino pang mga hero ang magandang i-partner kay JS? Ito nga pala ang item build kay Johnson. Conclusive Blast naman ang emblem. Shoutouts time! Mga lods, madaming salamat sa mga walang sawang suporta nyo, alright? Road to 150k subscribers na po tayo. Walang iwanan na at malaking pasasalamat ko sa lahat ng nanonood ng videos ko. At sana, meron kayo natutunan, alright? Salamat! Arigato! Shukran! Sheshe! Thank you! Okay mga lods, don't forget to like and subscribe ha! Hanggang dito na lang, kita-kits ulit sa next video! Happy gaming! I'm finally facing it all, fearless.